Sa pool sa dashcam, ang pagtagilid at pagtama ng isang truck sa isang nakaintong truck sa Barangay Taras, Sipocot, Camarines Sur, alas 12:45 ng tanghali nitong Biyernes, July 18. Lumalabas sa investigasyon ng pulisya na nawala ng preno ang naturang sasakyan na nauwi sa insidente. Sinubukan pa umano ng driver na iiwas ang truck sa unahang sasakyan, subalit nahirapan na ito dala ng makipot na daan. Bali po ang biyahe niya po ay southbound galing pong Metro Manila papuntang Naga City at ang laman po ng kanyang truck ay iba-iba pong produkto. Then upon reaching po dun sa junction ng crossing, accordingly po nawalan po siya nagkaroon po ng mechanical defect yung na kanyang minamaneho. At para po hindi maiwasan yung pagsalpo, iniwas niya yung truck papuntang kanan. At aksidente po itong natumba sa isa pang truck na papunta pong Dait galing naman pong Naga. Maswerte naman na walang nasaktan sa pangyayari. Yan pong daanan niya sa main highway na po namin yan. Crossing po yan ng Rolando Endaya Highway saka po ng Harlika. Yan po dumadaan yung mga truck, mga bus, mga ibang vehicle na galing Manila papuntang Naga City or Bicol or galing papunta pang Visayas or Mindanao. Yan po talagang daanan. Dito ng ng traffic sa amin sa Sipocot. Mga ilang oras, ilang minuto din po ang Pero madali po siyang naitabi po ng mga personnel po namin, katulong po yung yung personnel ng taga LGU Sipocot, gamit po yung dump truck po ata yung itinangtabi po doon sa truck. Paalala naman ng Sipocot MPS sa mga motorista na siguraduhing nasa maayos na kondisyon ang mga sasakyan bago bumiyahe para makaiwas sa mga insidente. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.